bayad. Yan. Confirm. Hello po sa lahat. Magandang hapon sa buong Middle East. Magandang gabi sa Pilipinas. Magandang madaling araw. Magandang tanghali, magandang hapon, saan mang panig na po. Ngayon po guys, pupunta po ako sa bangko kung saan magpapalit po ako ng ATM dahil po sa nangyayari sa attempt na pag online purchase ng Mastercard debit card ko. Kaya now guys, sasamahan ko kayo para ipakita ko sa inyo kung paano po kami pwedeng magpalit ng ATM na hindi na pupunta sa mismong counter or bank representative. Via ATM lang din po tayo magpapalit. Tapos na akong nag-request ng replacement kanina via online. Ngayon guys, pupunta na lang tayo sa machine para mag-request ng panibagong ATM using trace number na pinadala ng bangko. Kaya guys, huwag mo kalimutang i-like ang videos at mag-subscribe sa ating dahil po pagkagising ko kaninang umaga, may 7 beses na nag-attempt na gamitin yung ATM card ko via online purchase sa www.wish.com. Yan po yung wish.com ay isang online purchase na kagaya po ng Lazada, kagaya po ng sock.com, pero first time ko pong nakita kanina kung ano yung wish.com. Kung kailan siya, kung hindi nag-attempt ng pag-purchase sa ATM ko, hindi ko po malalaman na may wish.com pala na online shopping. Ayan.
Your card is printing, please wait. Ayan. Ito darsyo. Sandayin syugol. Oh, takir. Maktab ada maaf malum lah sama Inggris. Jadi saya ulang kalau awak tak kan? Jadi saya cakap saya tak pernah awal berkata. Mana? Lalu fiha. Yan Batangas sa Wisconsin. Printing. Lalabas na yan dito ngayon guys. Diyan yan lalabas. هاي يصور هلا يصور ها بس شكله بيطلعها يعني يسمع الصوت Kalas na yun. Being processed, success na yun. Wala siya malapit. Printing na siya. Mag-type na ako. Password na po yung in-enter natin. Ayan. Lalabas yun dito ngayon. Ayan na siya guys, lumabas na. Ayan, lumabas na siya. Lumabas na yung bago kong card. Kaya mag-check tayo ngayon sa bagong account. Okay. Ngayon guys, tapos na po tayong kumuha ng bago nating ATM card, debit card, kaya ngayon po uuwi na po tayo, kaya huwag po sanang kalimutang i-like ang videos at mag-subscribe sa ating YouTube